Hi guys! Good afternoon everybody! Sabi, hindi na raw bibili ng plants dahil mahal na raw ang gas. Ngayon, bakit nakabili pa rin? Ay naku, ewan ko. Kayo na ang sumagot. Okay. I-unbox natin and hawl natin kung anong meron dito sa mga boxes. Na ito, meron na naman tayong dumating na libangan. Alam niyo naman tayo, ang plants, ang happiness natin, mga plantitas. Oh! Ay, naku. Ahaha! Ahaha! Parang cloudy sa ilalim. Parang cloudy sa ilalim. Teka. Butasan natin din dito para mas maigit. Mailap. Uy! Dito natin laman. Uy, ganda. Lumabas na yung kanyang pattern mix. Okay. Wow. Charan, jan, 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 jan. Charan, tan, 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 tan. Tararan, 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 tan, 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 tan. It's twisted. Woo! Pero guys, sorry, I don't know the name. I don't know the name. Talaga. Hindi ko na itanong kung ano na to. Basta sinabi ko, gusto ko yun. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Yan. Oh, galing kay DLS. Oh my gosh. Ganda. Wow. Nakita mo, ilapit ko. Yan, ganda. Super ganda. Ang ganda, no? At kuha ako ng lagayan natin ito. Magkalat ng few minutes dito. Ang ganda. Kahit may mga krisis dyan, kung ano-anong nababalitaan natin na mga problema ay mawawalan dahil meron tayo nito. Oh, how do you sweet guys? Ganyan lang siya nalungkot dahil sa biyahe, sa box, pero may bago pang unfurl. Pero babalik din sa original shape niya. Super ganda. Nice. Okay. Ito naman. Let us see. Let us see. Let us see. Ang ganda. Ay, naku, napitpit. Medyo napitpit ito ha. Hindi na binog oh. Napitpit ha. Napitpit ha. Ayan. Napitpit na ha.
Alam mo na. Dahan-dahan. Dahan, dyan, dyan, dyan. Oh my God. Dahan-dahan. Wow. Yeah. My favorite plant. Obvious ba? How many times na ako nag-order nito? You remember, guys? You remember? Yan. Oh, di ba? Ano na? Hindi ka muna. Ayan. Excited ako. Grabe. Excited ako. Ganito pala yung medium na sinasabi nila. Eh, halos magkasinlaki na sila nitong small. So, meaning, lumaki na sa akin itong isa. Lumaki rin siya. Ngayon, ito, ay ganyan. Pero, bubukarin yan. Pagka nakakuha na ng hangin, at masanay na. Ayan. Taran! And the last, not the least, the last, but not the least, okay. Okay, ingay naman ang aso namin. Sorry guys. Marami kaming aso. Siyam na aso yan. Buti nga, dalawa lang kumakahon. Diyos ko. Yan nga, iniisip ko kanina. So, yung aso namin ay ano? Hindi na balik. Okay. Ikutin natin ulit. Twist and shout. Come on, baby. Now, pinagpawisan ako kahit may air room. May God, nakikita. Ito ka. Kasi nakapapit siya. Tatlo lang naman. Tatlo lang naman yan. Tatlo lang pero nakaka-happy. Nakaka-satisfy. Sa isang plantitang tulad ko na maliit na plantita. Ayan. Ayan. Charan! Charan! Ayan guys. For thumbnail. Thank you guys. Nakita nyo na naman. Ito na naman ang mga bago nating laruan. These are my toys. These are my anong tawag ito? Ito ang katulungan ko para mawala ang mga stress at malimutan ang mga problema na ngayon ay gera-gera na. Okay, tayo mag-gera-gera tayo sa magagandang tanim. Thank you so much and see you again next time. Love you guys.